kanila lamang at hindi kumakatawan sa opinyon at pananaw ng himpilan at pamunuang ito. Unfiltered, uncensored, direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy, direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline! Mga Santos sa kabasanan, si Kenamin Idol. Kasama na po natin via Zoom online ang ating pong idol din, Idol Sir Ermin Garcia Jr. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga po. At maganda pa talagang umaga ngayon sa nangyayari sa ating bansa. Magandang umaga, Sir Idol Mark. Ayaw po. Nakausap ko na yung chairman mo. Yes, sir. Kaya pala, ang ganda ng image pala ng IFM ngayon. Ayaw. Salamat, sir. Anyway, sir, maganda ba talagang umaga po natin sa nangyayari po sa ating bansa ngayon na Ay, nakahilo. pag-usapan muna po natin ito pong mga iba't iba po no na nangyayari ngayon sa iba't ibang panig ng ating bansa. Eto na nga, nagsimula na magtipon-tipon talagang pinapanawagan that the government should make a remedy to bring back home at dito litisin kung meron mang kaso ang dating Pangulo. Sa inyo bang assessment yung nangyari nung mga nakaraang linggo? Sobrang bilis sa mga pangyayari. Biglang dumating from Hong Kong, tapos biglang hinold sa Villamor and then lumipad na papuntang The Hague, Netherlands. Hindi na pinapahinga. Pinangalan ng kwantin during the World War II, we used the word blitzkrieg. Yung atake ng biglaan, nothing can stop them. Yes. Ganun ang nangyari, no? It came to a point nga na sabi ko, mukhang ito talaga yung strategy ng Marcos administration in most everything that it does. Tira ngayon, bahala na si Batman later. Okay? Yung nangyari sa, ganun din sa budget formulation. Kung ano pinagagawa dun sa budget, hanggang may blank pa, pinabayaan lang nila basta as inapprove. O ngayon may kaso. O ngayon naman, sinurrender ng gobyerno si Duterte sa ICC. Nang basta-basta na lang, hindi nakakilos pati yung mga legal advisors ni Duterte. Nakanganga yung ano nangyari, bakit sila biglang nasa eroplano. Yung isang tanong pa nila dito, Sir Ermin, kasi wala daw yung parang physical na warrant of arrest ng inisyu ng ICC na ini-hand over sa Interpol. Meron naman yung dokumento na nakita nila, pinakita yun, etc. and all that. Ang problema dito, meron yung Interpol process, which is yung inaaresto nila must be brought to a local court to process the arrest. Hindi nila ginawa. Basta nila sinabihan yung rights niya, tapos aeroplano na. Yun ang isang violation na ginawa doon. Ang nangyayari ngayon, lumalabas pa nga na you would think na it was the ICC that really planned all of this para makuha nila si Duterte. Ang lumalabas, hindi ganun. It was the Philippine government that was already communicating with ICC early on para magawa yung warrant of arrest. Yun ang at Philippine government pa pala ang nagturo sa ICC na dapat idaan sa Interpol. And yet the whole time, di ba naririnig natin si Mr. President Bongbong, sinasabi niya, wala naman tayo magagawa pag Interpol ang kasi kailangan tayo, kasama tayo sa ganun-ganun. Yung pala from the very beginning, sila na nagsabi sa ICC, gawin nyo sa Interpol para wala kami magawa. At walang parang pinaplanuhan na talaga ito. Nakaplano na. It was
it was really the plan and of the Marcos administration to surrender him to ICC right away, Mhm. even before the elections and everything. Mhm. Akala nila, siyempre pag gano'n, mawawala na kagad. Wala nang Mhm. mass demonstration. Ang nakakakuan nga is on the day after, Yeah. even when the mass protests were going on already, media was very silent. Mhm. Walang lumalabas sa social media lang. Yes. In other words, mukhang nakontrol ka ng, kuwan ng Marcos administration ang media natin Mhm. na hindi makapag-report nung mga nangyayari na. So ngayon, wala namang gagawa. Lumabas na lumabas sa social media. The regular media, mainstream media could no longer deny. Mhm. Na merong Sakit pa nangyayaring nito. clamor. Oh, ang masakit nito, people already know na the Philippine government did not really just comply with the request of Interpol. Mhm. It was the Philippine government that planned the surrender to ICC. Mhm. So, ayun ang ngayon. So, somebody will be made to account for this. And Mhm. ang magkukuha nito is si Bongbong Marcos mismo. Remember, it was he who's been going on television and everything, already justifying, even before nangyari pa. Mhm. Sinasabi na niya, oh, the Interpol, pagka dumating yan, we have no reason We na will cooperate, wag parang ganon. hindi pagbigyan ang gustong gawin ng Interpol. Mhm. Gina-justify na yun pala, nakaplano na. Mhm. So, Ang problema dito, Sir Ermin, sabi nga nila, ang isda nauhuli sa bibig, no? Kaso lang, hmm, sa bunganga. Pero sa kaso nito, nauhuli ang Pangulo sa bibig ng ibang mga kaalyado niya. Tulad na lamang, kung paniniwalaan natin yung naging interview kay Secretary Remulla, talagang may hmm, mga caucus pala sila dito. At ang masakit dito, yung malapit sa dating Pangulo, ito pa yung mga initiator na talagang ano, sila. oo, na Talagang, ipagkalulo ang oo, dating Pangulo. yung conspiracy was already there. And Mhm. they laid it out. And it has been planned already as early as December pala. Mhm. Ang nakakatawa nito, the Philippines already withdrew its membership from the ICC. It had no business communicating with ICC. Mhm. But They are keep on arguing na yung nag-transcribe na krimen daw ang sakop pa rin ng ICC. no, there is no one about it. It's the plot already to surrender Duterte. Mhm. Yung legal matters, the discussion, the merits of the case, nandyan na eh. Mhm. Alam natin na lahat ng nangyari sa drug war was our presumption. Mhm. Hindi pa pala. Mhm. Ang kinakasuhan nila ngayon was before 2019 pa. So Mhm. which means, yun yung mayor pa si Duterte. Yeah. And surprisingly, Okay? Sir Ermin, ako personally nagulat ako. Ang binasa lamang halos 43 lang yung napatay. Nasaan yung Yun na nga eh. nasaan yung 30,000 na sinasabi nila? Oh, so in other words, hindi nila tinanggap. Mhm. Hindi nila tinanggap yun. Okay, and I think in that sense, you can say na the ICC was fair in that situation. Hindi sila napadala sa propaganda. Mhm. Okay? So, nandun na yan eh. It is already a given thing, a given thought na a warrant of arrest will be issued against Duterte. Mhm. Ang malaking, to my mind, is the biggest scandal of the Philippine government is it planned and it plotted to surrender Duterte without even the ICC lifting a finger. Mhm. Pinadala nila pala kuno sa Interpol. Mhm. Uh, ang alam natin, akala natin, ang ICC ang nagplano na gawin sa ICC kasi hindi nila ma-enforce talaga dito kasi hindi na member kasi ang Philippines sa Pilipinas. ICC. Tama. Galing sa atin, galing kay Mhm. Marcos, yung idea na idaan sa Interpol. Mhm.
para kunyari, wala tayong masabi, lalabas niya yan. Oo. Kaso lang, Bigla na lang nakita mo, eroplano lumabas. While eh, private, akala natin oo, ICC ang ICC ang hindi nag-provide, pero ang ano pala, lumabas pala dito, isang private plane na ano daw ito private plane. pagmamay-ari, bulong-bulungan lang It's, to, sir, it's ha? owned by a crony of Bongbong Marcos. Yan. Yan ang ano, yan ang Okay? malaking usapin ngayon. Pero So, anyway, sabi nila, we cannot longer expect Bongbong at si Duterte to be returned. Hindi na bibitawan yan. mhm. Okay? Pero Hanggang matapos yan. correct. Ang Pero ang ano question din, natin is, bakit ganun kasama ang pag-iisip talaga ng administrasyon ng Marcos na hindi nila inintay na kung dumating may yung warrant, let ICC go through the trouble of doing it. Kasi sabi niya, no, I will not allow ICC here. Ayun pala, ginawa na ng palito. kaso lang lumalabas din dito sa bunganga kung paniniwalaan natin yung lumalabas ngayon na pahayag ni Secretary Gadon na sinasabi nga niya kung kinaibigan lang niya si BBM kung okay kung ano yan kung totoo yung lumalabas na balita na ito yung pahayag ni Secretary Gadon ano yon talagang tawag nito madidiin dito ang Pangulo. Alam mo, ito nakakatawa dito sa Marcos administration It's obvious na Marcos himself really has no control over his people. Kanya-kanyang salita, pabida lahat. Nagkakagulo lalo. Correct. So, in other words, nasaan ka? Bongbong. Why are these people talking like in every direction as if sila ang presidente, hindi siya? Oh. Kaya ngayon, tinatanong nila, like I already wrote in my own Facebook, tinatanong nila sa akin, bakit mo tinitira daw si Bongbong? Isang presidente. Isa yung sumasagot. Una na sinasabi na justify yung Interpol. Yung pala. Ayos na pala yung plano na pumayag ang ICC idaan sa Interpol. Kasi kung naman sa Interpol yan, mahihirapan talaga ang ICC to serve the warrant. Correct. So, kaya minadali talaga, pinalusot talaga ng gobyerno. Ito, dito tayo sa Interpol tayo, yan. Pero eto kabaliktaran parang umusbong muli yung suporta talaga sa dating pangulo. Ang kinalabasan nito not just only in the Philippines, not just only in Davao, pero sa iba't ibang panig ng ating mundo. Overseas, Ang mga kakuan yan. This is the irony of it all. We have a former president being charged with crime against humanity. Yes. Okay. Murder. Then, but you want to go into humanity, the people, the population are against the arrest. Why? Kasi nga, because the basis for this arrest was for something that the people have supported for a long, long time. Gusto ng tao, yung drug war, kasi tumahimik ang bayan, tumahimik ang kanilang community, na naatas talaga yung mga addict sa lansangan. Okay. Wala, tumahimik talaga. Kaya ano yung humanity ang sinasabi nila? Kaya lumalabas dito, even in our own editorial, it is now a crime. Ang crime against humanity is a crime against the drug syndicates. Ganun ang lumalabas. Bakit pinatira ng Marcos administration sumunod sa crime against humanity when yung laban sa droga was serving the humanity? The humanity in the Philippines. Binaliktad ng ICC at ni Marcos administration. In one of your Kasi lumalabas mga mass protest ngayon. Yes, sir. Pero in one of your column, highlight nyo dahil dito na parang mas nabibigyan ng karapatan ng mga kriminal kaysa sa rights ng victims. Ganun na nga nangyayari patapos sasabi nila one of the perpetrators of the drug war. Sino? Si Senator Bato. Ano bang nangyari doon sa drug war? Tumahimik nga ang bayan. Hindi nga na-eliminate ang drug, pero tumahimik. So, alin ang kailangan natin? The people who implemented the drug war,
sila ngayon ang may crime against humanity? Ano ba nangyari dyan? Mhm. So, dito talaga, it will be difficult for Mr. Marcos to defend yung nangyari na sila mismo ang nag-surrender kay Duterte. Mhm. Ini-insist din ng mga human rights, sabi nga nila na yes, yung mga kriminal may mga karapatan din yan na dapat dinggin pero hindi sa proseso daw ng papatayin daw sila. Pero these are all hearsays unless na talagang ma-prove talaga. Alam niyo, isa sa hina-highlight ngayon, Sir Ermin, kung dati-rati may tanim bala, ngayon daw may tanim bangkay daw nangyayari kasi yung mga iba daw na pinapakitang picture ng bangkay, hindi naman daw Aba, hindi naman daw sila biktima ng EJK. o yun na nga eh. O yun na nga eh. So, yung plotting, yung plot talaga nito, sumasabog na. Mhm. No? And yan ang kasalanan na malaki ni Bongbong. Mhm. Right? Sana pulido ang ginawa nila, sinunod yung kunong Interpol, Mhm. kailangan lumabas si Kwan sa Regional Trial Court, tapos dinitain siya ng ilang araw para ma-discuss ng tao na alam nila na the legal process Meron. is served. At saka yung legality ng pag-handover. Papapapapak. Bala na si Batman. Ano na, gulatan na yung kanilang ginawa. Kulat lang talaga, oo. The Duterte administration Duterte circle has to admit they bungled it. They did not anticipate yung ganon. The legal minds were there. But it was too late nung nakita nila na hindi doon sa proseso yung ng Interpol. Mhm. Ito sinasabi, no, we have to comply with the request of Interpol. But it did not go through the process. Mhm. Yes. Ito ang maling-mali. There are a lot of law expert actually ang sinasabi ang kinadidismaya nila dito is hindi man lang daw dininig sa competent court kasi mismong tagapagsalita ng DOJ tinatawanan kasi sinasabi niya na ang DOJ is a competent court. Korte na pala daw ngayon ng DOJ. Yun na nga eh. Wala na sabog na sila. Aha. Kaya you can expect a lot of problems now facing us na the focus now, dalawa na nga ang kwan eh. It's bad enough that we're focused on election. Mhm. Ngayon, the other one is to focus now on the crime against the people and Duterte. Mhm. Kasi ang niloko nila, hindi lang si Duterte, Pilipino, tiniloko nila eh. Correct. Mhm. Oh, yan ang kwan. So, ang kwan nga natin is we're hoping that at least the Supreme Court, yung mga finals ng mga tao against them, will be guided already. Sabi nga ni Senator Bato sana dinggin daw yung kanilang apila sa motion of reconsideration yung kanilang isinampa na pagpapabalik nga o yung habeas corpus na tinatawag natin pagpuproduce nung katawan ng dating Pangulo dito sa ating bansa. Unang-una, we are no longer part of the ICC, so that cannot possibly be accomplished. ICC is an independent entity. It is not part of us. Maglabas tayo ng galit, etc. and everything, but hindi na ibabalik si Duterte. So, Yan ang given. at ito na Natin, kaya wala na tayong magagawa doon. Ang magagawa nila natin dito is balikan kung sino yung mga responsible for doing all of these illegal things behind us. It is an insult to the Filipino people. yeah. This is a betrayal talaga. Na ganun kabilis mag-handover ng isang Pilipino sa foreign court. Oo. Sabihin mo na okay, the process na kung nandun naintindihan na ng Interpol, fine. Pero hindi din nila sinunod. Bakit ang dali-dali nilang dinala sa aeroplano? Hindi man dinala sa korte. That is the requirement of Interpol the whole time. Yeah. Anyway, Sir Ermin, Cover up lang yun. So, Sir Ermin, mamaya pag-usapan naman natin itong mga kaliwat kanan na mga sinasabi ng mga opisyalis at mga eksperto. Particularly, maganda yung pinunto ni Senator Alan Peter Cayetano. Tapos nagsalita naman to si De Lima. Let's talk about that later. Pagkatapos lang po ng ilang paalala, magbabalik po kami. Okay. Punchline. Si Mommy at si Washington
Mas pinalakas na paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng Pangasinan. Mas komprehensibong pagtalakay sa mga napapanahong usapin sa lalawigan. Kasama si Idol Mark Espinosa. Yung pong long-term solution po dapat po na ginagawa ng gobyerno pagdating dito sa pag-stabilize ng mga bayarin. At ang iba pang mga idol mo sa balita at impormasyon. IFM News. Mapapakinggan araw-araw alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon, at alas 5 hanggang alas 5:30 ng hapon. Dito lang sa #1 Music and News FM 104.7 IFM Dagupan, ang Idol Kong FM. Unfiltered, uncensored, punchline, mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga. Dito lamang sa #1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline, walang paligoy-ligoy, direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Nagbabalik po kami, Idol, para sa ating round 2 ng ating po usapin po. Ito pa rin yung mainit na pinag-uusapan namin ni Sir Ermin. Sir, etong dalawang figure na ito when it comes into interpreting the law, at saka syempre, sino bang may mas mabigat na experience dito? Sino bang naging DFA dati dito, dating speaker, na nagbibigay ng kanyang opinion na particularly dito po sa nangyayari sa ating bansa. May bangayan ngayon between Senator Alan Peter Cayetano and former Senator De Lima patungkol po dito sa usapin po na ito na kinasasangkutan ng dating Pangulo din, yung interpretasyon nila na dapat sinunod at nangyari dito sa proseso na ito. Understandably, was with the Duterte administration when it launched the drug war. Kaya alam niya yung kanya, and he defended the drug war in international communities. Siya nag-explain. Kaya nga, pag ang kinakaroon niya is, huwag tayo magpapadala lang sa propaganda. Let's stick to the what is happening there. Diyan sa drug war na yan and ICC. You know that. Ang nakakatawa dito, nakisausaw naman si former DOJ sa Secretary Senator Laila De Lima. Who's also a former CHR, no? Oo, HR pa siya. Ang hindi alam ng mga tao, siya sa kanya nang galing yung term na EJK. Nag-upisa niya, nung nilabas niya yung administrative order niya ng 35. At alam mo kung bakit nilabas yung EJK na yun? Ang nakalagay sa EJK niya is yung pagpapatay sa mga labor leaders, journalists, ganun. Sinabi pa niya, pinunto niya, hindi kasama dyan ang mga kaso ng mga drug cases. Very clear yan, sinabi niya yun. Alam mo kung bakit? Because at that particular time, in fairness to the Pinoy administration then, sumisigi na talagang laban sa droga. Yeah. Marami nang napapatay. Nakakuha nga, lumalabas pa, natotorture yung mga drug lords, drug pushers. Ngayon, siya nagsasabi na yung EJK ang talagang dapat ikulong si Duterte. Siya na mismo nagsabi, hindi EJK yung ginagawa ng drug war. Ano ba yan? Sabi, niloloko na talaga tayo ng mga politiko natin. Hindi sila consistent. Si Secretary was consistent, defending it all the whole time and saying, ganitong nangyari, sundan natin dapat ang legal process. Tama lang yun. Correct. Some politicians define law na suitable sa kanilang kung ano yung gusto nila. Agenda. So, ang agenda naman, nakikita na natin, especially with this one. Una, nung iniipit na si Vice President Sara Duterte, kitang-kita mo, from the very beginning, talagang pinapatalsik na siya. O ngayon, natalsik ang tatay. So, yun ang agenda. Kaya nga sabi ko nga, nagmamadali talaga itong mga taong ito na nagkakabuko-bukuhan tuloy ko ano yung mga pinagagawa nilang kalokohan sa Pilipino.
Kaya yun ang kwento niya. Nakakainis. Yeah. Saan nyo nakikita itong ano na ito, mga nangyayari ngayon sa ating bansa? We're going to lead our country. Particularly, highly polarized ngayon ang bansa natin. Oo. Dinagdagan pa nung mga ilang komento ng mga alam mo, dismayado ko sa isang political analyst na sabi yung bang comparison of the Southern Philippines to Luzon na Oo. Adrian. Adrian, gusto ko lang tawagin Pitan eh. Napakakuan talaga ng mga tao na yung mga analysts, supposedly respectable analysts. Wala na sinabi ko, di ba, idiin ang Pilipino. Ano ba? Kaya nga, diba? Okay. So, Kaya makikita din tayo sa social media. anyway, dito sa mga kaliwat kanan na mga protesta ito, itong mga rally ito, talagang sabi nga ng iba, magpapatuloy ito and mas may mga malaking rally na gagawin na yung mga peace motorcade at saka peace prayer na tinatawag natin sa mag-birthday pang dating Pangulo pala, no? 80 na itong March 28. Oo. Magkakon, I think even the Iglesia will already come into play. After all, you pray rally nila nun. Ang assurance sa kanila ng INC was, you know, to protect the legal rights, etc., etc. Hindi namin papasurrender. Lumalakas Pati actually lumalakas yung ugong-ugong din sir that about martial law pero pinapatay na ito ng Malacanang itong usapin na ito na hindi daw to totoo at hindi to sa palagay ba ninyo hindi tayo aabot sa ganitong punto? Actually, there is a possibility. Pag lumabas na wala na silang control, no, that is their only recourse, the declare martial law. But unlike the martial law that was declared by his father, ang nangyari doon was criminality, supposedly. Kung ang laban ka nag-martial law. In this case, it is Philippine government kalaban, hindi na criminality mismo eh. So, I'm afraid that a declaration of martial law will be very bloody for us. Nako. Sana panalangin natin hindi at manaig kung ano ang mas makakabuti sa nakakarami. Anyway, Sir Erwin, maraming salamat this morning sa mag-join again and we were going to have a fruitful discussion again sa susunod na Monday. Maraming salamat po. Okay, Idol Mark. We'll see you next week. See you, sir. Idol, susunod na po ang programa.